Hello po guys, unboxing lang natin tong dineliver ng Shopee ngayon. Bali sinundo lang siya nila Kai dun sa may kalsada namin kasi hindi kasi nakakapasok yung mga rider dito sa amin. Tsaka bukod pa dun, ang layo-layo namin sa kalsada. Ayan siya. From Shopee siya, 130 pesos lang siya. Nakikita ko na to dati sa mga FB post. So gusto ko rin siya orderin kasi yung mga cologne ko, mga pulbo, yun, gusto ko parang social yung tatak niya, yung tag price niya. So eto siya, 130 pesos lang. Kung gusto niyo umorder yung Shopee, ano nila, ilalagay ko din siya diyan. Pero tingnan muna natin kung okay ba siya or may damage ba siya or wala. Anyway, yung ganito hindi ko siya diretso ng tapon kasi pwede yan lagayan ng yelo. Pag may bumili ng yelo na madamihan. So ito yun siya guys. Naka-bubble wrap pa siya. Bubble wrap. Anyway, subscribe niyo isa kong YouTube channel, ang Yvonne lang ang malakas. Curious ako sa bubble wrap kung magkano yung bubble wrap. Kung mura ba siya? Kasi parang nangihinayang ako. Sa ano, ang kapal niya kasi. So, ito yung in-order ko, guys. Ayan, hindi ko alam kung paano to siya gagamitin. Kung may free. Wow, mayroon nga siyang free. Ayan, ito siya. And, ano to? Para saan ba to? Ay! Kasi pakialamera. Ink pala siya, ink. Ink. Tapos, ano na to ngayon? Ano ba ito yung yun, buti na lang may free siyang patag price. Another plastic, lagayan ng mga sabon-sabon. Ayan. Pero meron akong ganito. May nabili akong ganito. Ayun! Ay! Ay! Pag baril ko sa kanya, lumabas yung tag niya. Ganun pala. Ibig sabihin, ganito. Ay, shit! Sayang! Anong date nakalagay? February. Paano to? Ang ganda niya. Kaya lang, paano to iyan? Baka masira. Open. Ay! Okay. Siyong nga lang. So, nandito pala, makikita pala dyan kung magkano yung ipa-price. Pwede pala. Kaya lang, paano to? Okay, so, ito pala siya nung tinanggal ko, nandito pala yung ink niya. So, yung kanina na itong tumalsik, free niya pala na ink to. Yan, may ink to sa loob. Kasi nakalagay dito ay ink roller change. So, ibig sabihin, ink niya yan. Ibalik natin kasi wala pala siyang kinalak. So, after mga 30 minutes, guys. Wala kasing ganito sa bundok, no? So, andito yung ano niya, numbers niya. Hirap na hirap ako. Muntik ko pa siyang masira. Ang gagawin pala, ito pala, umuurong-urong pala itong hayop na ito. Nahirapan ako nito. Nakita niyo yung red na yan? Ayan, umuurong-urong yung red. So, ayan pala siya. Kung nasaan yung red, yun yung mauurong mo. Tingnan mo. Ayan, o, diba? Tapos, iurong ko pa to dito. Masikip kasi. Yan. O, yun siya. Umiikot ng gano'n. Lang. Ayan o, yan. Di, kapag nasaan yung red niya, inurong ko diba ganyan, yun yung mauurong mo. O, diba? O. So, paano kasi wala naman kasing manual. Ay, yung dumi ng kamay ko guys, sa ink yan kasi natanggal ko yung ink kanina, nabubadan. O, diba? Testing natin to, walang iya. Meron pa dito sa dulo. Ano pala yung dulo? Patay, naubos. Naubos lang. Meron dito kung dollar o euro, RM, ringgit. Ayan. So, US dollar. Dito tayo sa, kunyari, US dollar yung price natin. Tapos, itong 5. I-zero natin to kasi 0, 0. Ito lang 0. Ano yung bang gawa to? Yan, 0. Tapos, sa anong, galing pala niya, high-tech. Ang mura lang niya, pero social. Example, anong price na ano natin? Tag 35. Kaya lang, kailangan pala to dahan-dahanin mo ng ano, pang sira. Saan magawa itong ano to? Walang nakalagay. Kung saan gawa? Made in? Made in China. Ha? Made in China. 35 pesos lagyan natin dito. Ibabaril lang yan eh. Ah! Ayan siya! My God! Dumikit siya oh. Kaya lang nakalagay siya. $35. Kasi, dito siya, makikita mo siya dito, habang ginaganyan mo siya, may kita. Akin na isa pa ipikasin. Pag ginaganyan mo, ayan, may kita mo kung ano nakalagay. Nilagyan ko ng $35. Kaya yan, dumikit. Dito natin ilagay sa, pag i-push mo to dito,
lalabas. Kunin mo na yung Yun, $35. $35 yung aking Ano yung dollars? ipay kasi. Siyempre para matuwa din yung customer. Ano? 35. Ang problema lang nito, magpaikot-ikot tayo. Wala nang malalaki. Diba? Ang ganda niya tingnan guys, nakakasosyal. At saka madikit siya. Ayan, hindi siya pipitsugin. Tapos, push mo dyan. Tapos, diba, wala pa lumabas. Pag binitawan mo, saka siya lumalabas. Saka mo siya ibabrush ng ganoon. Diba? Ang saya. Push, bitaw, dikit. Ang taray. Ito namang dalandan. Lagyan natin tong dalandan. Yung lahat ng tangko ay 20 pesos. So, gano'n ulit. Push, bitaw, lalabas. Tapos, dikit. Oh, pak! 20 pesos. Baril, bitaw, labas, dikit. Ang galing. Tapos, baril, bitaw, lumabas na siya, dikit. Ang taray, pwede na ako maging bagger. Alam ko na kaagad. Panis ka, wala pang guide yan ha. Pak. Kaya lang ang price ko ay mamahalin. Kasi US dollar. Yung ganito, mura lang. Siguro 15 pesos or 11. Nakabili ako ng ganito sa sa Pure Gold. Mura lang siya guys. Tapos, may ink. Ang ink ngayon, problema, hindi ko alam kung saan bibili. Tatry ko tumingin sa Pure Gold. O, diba? Bili na, 130 pesos. Lakas makasusya. Next na lalagyan natin ng price guys ay itong Jamaica namin. Ang bentahan namin dito ay 55 pesos. Hindi ko alam kung magkano bentahan nyo. Basta sa akin ay 55. Pero dati 50 lang to, nagmahal na kasi. So again, ipupush natin dyan. Tingnan nyo, wala pang lalabas ha. Pag pinush ko, tapos pag binitawan ko, ay lalabas, tawang-tawa ko. Tapos, nilagyan ko na siya ng price na 55 pesos. Kita ba? Kaya maduming ko kasi sa ink kasi niya yan eh. 55. Galing. Tawang-tawa ako. Pag binitawan, may lalabas. Ayan. Tapos, kusa na siyang didikit ng ganyan. May roller kasi, ayan. Roller kasi yan dyan. Parang bata. So, ayun lang guys. Bili na kayo ng ganito kasi ang ganda niya, oh. 130 pesos lang yung bili ko. May kasama ng shipping fee yata yun. O, parang may kasama ng shipping fee. Pa-flash ko na lang dyan. 130 pesos lang. Ang lakas maka Pure Gold ng datingan. Lakas maka mini stop at saka ng 7-Eleven. Yung pala retailer lang ng Yvonne and Bagtan Store. 130 pesos. Matagal ko ito nakikita kasi sa group. Ayan, gusto ko rin siya itry. So, maraming salamat sa pag-share nyo ng mga ginagamit nyo sa Sari-Sari Store. Kung meron pa kayong ibang gusto i-share sa kapwa natin ka-Sari-Sari Store owner, mag-join lang kayo sa group ko, ang Sari-Sari Stories, Buhay ng Tendera-Tendero. At saka dun sa isa ko pang group, isang group namin nila RJ and Rochelle. Ako din yung admin dun, ang Team Badang. So, ayun guys. Gusto ko lang itong i-share. Masaya ko. Ang babaw ng kaligayan. So, ayun. Thank you for watching.